So ngayon, magbabakas tayo ng parcel na puro wire. Mahilig ako sa wire. Dalawang quantity. Pasensya na medyo maingay yung electric fan ko na malaki. Nasa 8 inch. Ayan. So ayan. Kahapon lang siya dumating. Sabi dito, no video, opening video, no return refund. So ngayon, ang gagawin natin ay magbubukas tayo, mag-unbox tayo ng mga wire. Ano ba to? Okay naman siya. Excited na ako! Buksan ito. Dito tayo. Okay. Sabi mga ano raw, 30 meters raw yung kada isa. Parang ano, yung bigat niya nasa 3 kilos. O, hindi siya umabot ng 4 kilos. Parang feeling ko yung kada isa nasa 20 meters lang. Pero okay lang kasi nasa 130 pesos lang yung kada isa. Dalawang peraso to. Bali yung binayaran ko to 40 pesos. So yan, buksan natin. Ito yung wire para sa cable and port at 1 port ng modem or router. So yan, ano ba to? Lalagay ko lang siya sa kabilang legs ko, yung legs ko na mapayat. Ang hirap. Paano ba? So ayan, yan, bubuksan natin. So ayan, mano-mano lang. Pag maputol ang wire, wala na. So ayan, bukas tayo. Okay. Hirap buksan. Excuse me po. Para sa kanyang outdoor antenna. So ngayon, bubuksan natin.
So ayan. Ayan yung tsura niya. Nasa 30 meters raw. Parang 20 meters lang naman eh. Sa halagang 130 pesos. Yung iba, doble yung presyo. Kada isa. Imbis 130, umaabot ng nasa 300. Mga 240 to 260 yung 20 meters. Baka ano yun, makapal. Ito parang basic lang. Parang hindi siya makapal. Kaya pala siya mura. Hindi siya makapal yung wire. Ito yung tsura niya para sa Ranford. Hindi siya makapal. So yun. Ito yung clip niya para sa likod ng modem. Yung pang kanyang pag-open at lock. So ayan. Oh, hindi siya makapal. Ito pala yung itsura niya. Sana gumagana siya. Kung yung word. One, two, three, four, five, six, seven. Meron siyang pito. Pito bago magwalo-walo. By Willie Revillame. Charot. Ay, wala pala. Yung linya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yung isa na sa dulo. Sa dulo ng mundo. Kapag mayroon kang pinautang na yun, yung binababayad. Magbabayad yun sa dulo ng mundo. Or sa katapusan ng mundo. Bilangan natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nasa 8 na piraso. Ang purpose nito ay para sa antenna cable. Outdoor. Nasa siya, 20 meters na ata. Sabi 30 meters. So yun lang guys. Hindi ko na-open ito kasi sige, buksan ko na nga lang ito. Baka may damage. Iba kasi yung actual. Ipit lang sa legs ko. Kaya nakaganon. So ngayon, tingnan natin siya guys. Guys, tingnan natin. Baka may damage. Okay naman. Pare sila 30 meters ata. Yung in-order ko 30 meters. Parang 20 meters lang ito. Pero okay lang kasi nasa 130 pesos ng kada isang peraso. Bali dalawa. 240 yung binayaran ko. Sana hindi tayo makapagmura. Kasi yung iba napapamura ka sa presyo dahil may damage. Di ba? Marekdat, di ba dat? Ayan. Ayan, di ba? Dalawa. Gagawin natin bridge yung wifi. Iisahin natin yung signal para lumakas siya. Para masyado siyang lumakas. Ayan. Yun lang muna guys. Bye bye. See you in my next video vlog. Love you. Tingnan muna natin yung side by side. Para maba yung video. Charot. Hindi. Tingnan natin to. Details by details tayo. Kapon lang siya lumating. Ngayon alas 12:24. Nag-start ako mga alas 12.
50 mahigit. Ano na, tanghali na ngayon. September 11, 2025. Ganon. Yun yung full date niya. So yun lang muna guys. I think 20 meters lang to. Yung in-order ko 30 meters kasi dalawa eh. Pero sa iba kaya pala doble yung presyo. Siguro depende sa kapal at tibay ng wire. Ito parang medyo manipis yung konti. Pero sana gumagana siya. Yun lang muna guys. Ito nga pala para sa cable sa kanyang LAN at 1 port. LAN port. Search nyo na lang sa Google kung anong meaning. Para sa internet. Para sa modem o router. Para sa wifi o PCO wifi. Para to sa antena lang yung ilalabas nyo para mas lumakas yung range, yung wide, yung tawag dito, para lumakas yung yung signal ng wifi, para magkaroon siya ng long coverage or yung malapad na sakop na kayang umabot ng 20 meters hanggang 100 meters ganon. So yun lang, babush, diba dat? Yun lang muna guys, bye bye, paulit ulit.